Hello guys! Welcome back to my channel. So, pasensya na kung nandito ako sa lugar na to and wala akong maayos na setup kasi nga nagmamadali ako para lang magawa ko tong video na to. Guys, pasensya na doon sa mga nag-aabang ng video ko. Pasensya na kasi hindi ako dire-diretso magawa ng video kasi nga sobrang busy ko and yung bunso kong anak lumalaki na kaya medyo mahirap na siyang alagaan. Okay, so isa sa mga viewers ko nag-request ng review ng Leleha Soap. So, nagkataon na nagpadala ang Corafelli Enterprises sa akin ng mga sabon. So, guys, pag medyo madami yung pinapadala sa aking products ng isang brand, binibigyan ko yung mga kamag-anak ko. Hindi ko alam na dalawang variants pala yung pinadala nila sa akin. Nalaman ko lang nung nagtanong sa akin yung pinsan ko kung meron pa ako nung sabon na binigay ko sa kanya. And then, nung diniscribe niya kung ano yung naging epekto sa kanya, medyo nagtaka ako, bakit parang iba yung epekto sa akin. And then, yun nga, tinanong ko siya kung ano yung tsura ba ng sabon na binigay ko sa kanya. And kulay blue daw na parang transparent, parang ganun yung pagkakasabi niya sa akin. And yun nga, nalaman ko na night soap pala yung nabigay ko sa kanila. So yung natira sa akin is day soap. So kung nag-expect man kayo ng review din ng night soap ng Leleha, siguro sa susunod na lang yun. Kasi mayroong bagong pinadala sa akin ng Corafelli Enterprises. Pero this time, ang i-review ko, parang short review lang to guys. Kasi nagmamadali din ako dahil yung anak ko ay tulog. Nakakapag-film ako ngayon, pero mamaya pag-gising niyan, wala na. Sila na naman ang mundo ko. Anyway, so ito yung i-review natin for today. Ito yung sabon na sinasabi ko guys. From Corafelli Enterprises. Ito yung packaging niya. This is Leleha Jabon Elegante, Hypoallergenic, Mild Whitening and Moisturizing, SPF Sunscreen Day Soap. So, nakalagay sa packaging niya with 100% natural fruit acid. And this is for men and women. So, it weighs 100 grams. And yung presyo niya, guys, ilalagay ko sa description box. Hindi ako sure kasi nga, pinadala lang sa akin nila to. So, nakalagay din sa packaging niya, it is best after using intensive whitening soaps to moisturize and protect your skin from UVB and UVA. Also best for normal to sensitive skin. And hindi ko nadadagdagan pa yung mga babasahin ko. Basta meron siyang expiry date and malalaman mo kung kailan siya mag-expire kung medyo tinatamad ka dibang gumamit ng sabon. At least alam mo kung kailan siya mag-expire. So, ito yung mismong sabon, kulay puti. Yan. Yung scent niya, sa lahat ng may citrusy scent, ito lang yung nagustuhan ko. Kasi guys, sa isang product, pinakaayaw ko talaga yung amoy ng citrus. Parang ganun. Ang kapi ng ilong ko lang. Then sa lahat ng naamoy kong citrusy, ito lang yung nagustuhan ko. And medyo nakaka-addict siya actually. Okay, so the first week na ginamit ko siya, wala pa ako halos mapansin na moisturizing effect. Kasi sinasabayan ko siya ng aking pampaputi. On the second week, yun, medyo napapansin ko na mayroong improvement yung aking balat. Kasi guys, before, hindi ako nakakapag-shorts. Bukod sa nagkaroon ng rashes yung aking legs, yung skin ko is super dry. Sobrang dry ng skin ko dito sa aking katawan, tapos yung face ko is combination skin. On my second week na panggamit sa kanya, doon ko pala napapansin na meron ng improvement. So, medyo gumaganda yung skin ko. Hindi na siya ganun ka-dry. And hindi ko na kailangan pang mag-lotion. Kasi nga, ako yung klase ng tao na hindi mahilig mag-lotion kasi nga sobrang bigat sa skin. Para sa akin, kahit gano'ng ka-lightweight yung nakalagay doon, pag nasa isip ko na naglagay ako ng lotion, parang hindi ako komportable. Sobrang uncomfortable talaga para sa akin. And then, meron daw itong SPF. So, hindi ko siya matetest kung meron talaga siyang SPF. Kahit hindi man gano'ng ka-maximum yung effect ng SPF na binibigay nito, at least meron, diba? And ngayon lang ako nakagamit ng sabon na merong SPF. Sa face ko naman guys, ginamit ko rin siya kaso hindi ko nagustuhan kasi nga nag-breakout ako. Kung mapapansin niyo, yung face ko, ayan, zoom in natin. Ayan, yung face ko dito, ayan, ayan. Yung mga yan, yung medyo nagda-dry up ng pimples, yun ay dahil sa Leleha soap. And then, yung iba is dahil doon sa bago kong ginagamit na sabon. So, abangan nyo na lang yan. And yun, tinigil ko na siya sa paggamit. So, kung meron kayong dry skin, mai-recommend ko siya sa inyo. And parang ano siya eh, nababawasan niyo yung dryness na binibigay ng inyong whitening soap. Hindi rin pala siya mabilis matunaw. And yung ano niya, bula niya, hindi siya yung bula na parang foamy. Siya ay medyo may pagka-creamy yung kanyang bula. So, para sa akin, ginagamitan ko kasi siya ng face towel. Hindi ko siya ginagamitan ng yung kamay lang. Kasi nga, nahihirapan ako pabulain siya, kaya kailangan ko ng face towel. Pagdating sa whitening,
parang hindi ko kasi mawari kung alin ba doon yung nakapagpaputi sa akin, kung yung aking whitening soap or yung sabon. So, hindi ko alam kung meron siyang whitening effect sa akin. So, yun lang guys. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa akin, consider subscribing. I-click mo yung subscribe button. I-click mo rin yung notification bell para every time na meron akong bagong video, meron kang notification. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. And then, I'll see you on my next one. Bye!